kami. Yan, pasok na kami sa kaming Iloilo. Dito ka. Tayo? Ayaw niya nga. Ayaw niya. Niloloko ka lang niya. Ano? Saan ba punta natin? Pagod na tulog na. Oo, mamaya tulog na tayo. Maandar na. Aeroplano. Alis na kami. Parang inangat yung bituka ko. Siguro ano oras na ba? Time check namin 7:15 45 minutes yata. 45 minutes ando na kami sa Iloilo. Tutulog muna ako. Arrival. Thank you, Lord. For your safety and Nasa comfort, baba na please kami. remain seated with your seatbelts fastened until the Iloilo captain na. turns off the fasten seatbelt sign. Please check your surroundings to ensure you do not leave any of your personal belongings behind. Hey, touchdown! Iloilo! Dito na kami! Para kayo laman ng ng video. Dito na kami sa Iloilo. Oh. Gusto kami. Mainit sabi nila mainit daw dito. Mamaya mararamdaman namin yung init. Dito na kami. Welcome to Iloilo. Tapos yung bag hindi nasama, no? Yan, dito na ako kami sa Iloilo. So nandito lahat ng mga barangay officials para magkaroon ng lakbay aral. Waiting na lang kami sa sasakyan. Ay, may pa-welcome pa sa amin, ha.
Gutom na gutom lahat yan. Oh. And guys, iba-ibang barangay nandito. Si Anthony. Hanapin natin sila. Sino? First batch kami, first batch. Kainan na naman, lunch. In a few minutes po, mag-start na rin po tayo. Naantay lang po natin na lahat po na Meron ba kayo kakayanang gumawa ng Ito, walang humpay. para sa general welfare ng inyong constituent? Almusal, Diba? tanghalian. Sino kagawad ng peace and order dito? Ngayon, merienda na. Hindi pa kami natutunawan. So, titikman natin yung specialty nila dito. Anong tawag dito? Lawas batcho at saka puto. At yung gawang Iloilo. Sa Committee on Peace and Order. Mga itsura na makakasama ko. Inaantok pero busog. Naglak eh. Wala. Ito yung kwarto namin. O, atay. Morning guys. Dayton na. Katulog din kami. Agad kahapon talaga. Breakfast na. Na oras na ba? 5 o'clock na ng umaga. Good morning, Iloilo. Kain muna tayo. Aligo na ako, kaga. Una muna ako. Maya lang. Okay, good morning guys. Yan. Mag-aalmusal muna tayo. Andun na yung mga kasamahan namin eh. Late ng konti nagising.
Mga ibang kasama namin nandun na. Almusal na sila. Lang to, tapos larga kami alas 7. Mag-ano daw kami, ikot. Parang field trip. Corned beef, pritong isda, scrambled egg. Yan guys, good morning. Alis na kami. Ano to, field trip. Dito nga pala kami sa ano, no, Diversion 21 Hotel, Iloilo. So day 2 na ngayon. So time check natin, magsi 7 o'clock na. So aalis na naman. Wala kung sa kami iikot. Kita-kita kits. Ayan, chairman namin. Hoy! Oy, good morning! Welcome to my vlog. Hello. Des. Hello. Iikot kami ngayon. Binibenta ko lang Yan, pinaka ano kami, unang bus na aalis. O saan punta natin? Sa Green Farm. Green? Green Farm. Green Farm? Green Farm? Green Farm daw ang diretso namin ngayon. Ayan o, hindi o. Hi muna, hi na lang. Dito na kami. Laking biyahe. Ito marami rin pala mga souvenir shop. Ito, ang sarap to, kamatsili. Pagkano dito? Per damo to? Sa gilid ng Per kilo ba siya? Magkano? 160. Oh, see. Paglabas na lang. Hello. Ayun. Karin Farm. San Joaquin, Iloilo. Yan, dito kami pupunta sa loob. So, titignan natin kung ano ang meron sa loob. Oh. Secretary Vincent. Gawad J, Chairman Melchor. Todo na to. Isip na lang. Ano yan, Sid? Amin nila mo? Sombrero muna. Paglabas na lang. Aantay naman tayo niyan eh. Kaya tawag na nga tayo. Oo nga eh. Akit na tayo. Bili tayo nitong ano ba to? Peanut ano? Ano tawag dito? Masamit na ano? Peanut bandi. Yan. Dami. Paglabas na lang namin. Ito lang sa loob. So, time check namin 9:30. Sobrang init na. Tanong ba kayo? Oh, tara, ano lang? Wala na pala eh.
Ito pala ito, may free service kami. Ano ito sa kabilang ban? So sabi pala ano daw pala to? 480 steps. So kung kaya ng resistensya mo dahil mainit, pwede. Kung hindi naman, gagamit kayo ng van papunta sa taas. Bababa na rin kayo. Yun yung aakyatin. So pwede kayong sa gilid ng hagdan, meron yung flat area. Kung kailangan nyo namang ano, kaya nyo maglakad, different scenarios lakad tayo. makita. Diba? So may mga souvenirs din dito na makikita. Kaya na lang natin muna sila. Yan, so kung gusto nyo pumunta ng Iloilo, no? So ito, Garen Farm. Maganda siya rito. Ito yung view. Kung sino gusto. Yan yung pinakatok-tok. I-try namin puntahan dyan. Ay, hindi ba yan? Ayan, kung kaya nating akyatin yan sa lahat ng mga pupunta dito, yan. Para ma-assist kayo papunta doon sa cross. Ano? Taas. Danger. Yan, dito yung dadaanan. Tama, bilis dito agad tayo. Di ba? Diyan pa tayo sa taas. Oo. Di ba? Ang bilis pag nakaban. Dito agad kami sa tok-tok. Alimutan ko takot pa lang sa heights. So pag ba ano ulit dito, pero hindi maghahagdan na lang ako para ma-experience natin yung ano. Ayan oh, tignan mo yun. May dagat naman pala eh oh. Masarap. Di ba? Ito na pala yun no. So ang laki niyan. Kaya na natin bumaba niyan. Para ma-experience natin. Itong nasa harapan ko, may lula to. Maganda dyan. Ganda dito sa ilalim po. Yan, so, check natin yung nasa loob. Yan, pasok tayo dyan. Ano, pasok tayo? Ang liwanag, pwede. Reverence. Yan. Ang liwanag, dito. Entrance. Ang liwanag. Dilim-dilim dyan. Walang ilaw. Mag-ilaw kayo. Yung cellphone. Ayan.
Hindi ka may humang. Dilim. Mag-flashlight kasi. Oh, at tayo mag-flashlight. Yan, para makita kayo. Oh. Jessica, hindi ako gusto mo nakakapit ka sa akin. Ayun. Ganding naman. Yan, ito yung pinaka ano nila, design. Gawat! Ano? Gawat! Tapos na lang admin. Maganda sana picture doon, kaya lang. Malakas kasi ilaw, so hindi kami makita. Yan. So ito na yung pangalawang area. Yun. Oh, so dito. Ito maganda talaga. Yan. Pagkabuhay. Hmm. Ganda. Grabe ang init. Isisisi tayo kung hindi tayo makyat, guys. Oo nga eh. So dito ang ganda rito. Grabe. Oh. Feeling ko kasama ko si Lord. Para tayong aakit ng langit ah. Okay, thank you Lord. Papunta na kami dyan. Tingnan mo nga. Oh, grabe ganda. So ingat lang no, kasi syempre madulas tong dadaanan natin. Ganda rito guys. Oh. Huwag mo kalimutang pumati kay San Pedro. Kay Chairman. Wala pa kayong mga pangalan dito kasi meron pa kayong ano. Wala daw kayo sa layunin pa wala kayo daw sa kayo baba. sa listahan. Balik pa, Che. Sabi po ni Chairman, balik daw po kayo sa Babalik baba. pa kayo sa Pagbalik po baba. niya, check niyo po ulit yung pangalan. Balik pa daw sa baba, may babayaran pang utang. Siguro sa gabi ang ganda dito kung yung ilaw na. Ano, kung hindi kayo umakyat. Di ba? Oh, yan guys. Kaya lahat na gusto pumunta rito sa Iloilo, puntahan nyo na to. Para may experience nyo. Ang ganda. Di ba? Okay, so. Ganda rito, grabe. Tapos ang init nga lang. Pero syempre sayang yung experience sa'yo, di ba? Oh. Yan. The area. Puntahan nyo na to rito. Picture tayo. Pwede, pwede. Oh, dali. Uy, dapat dito magpa-picture tayo. Picture tayo. Picture tayo dito. Saan ang baba? Wala pa raw kasi marami pa tayong gagawin sa baba. Init, grabe. Your time has not yet come. Uy, naging green. Let's go guys. Pababa tayo, 480 steps. Yes. Si nanay nga, lakas oh. Ayra, tignan mo na naman. Ayra, dito ako kayo. Oo. Para may hawakan. Dito. Ako pa hawakan niya. Dito ka sa kabila. Tignan mo yung naapakan mo. Pababa na, madali na to. Sige ma'am, una kayo ma'am. Para makita kayo sa video ko. Shoutout ko kayo. Anytime soon.
Shoutout Iloilo. Tokneng official. Naka-upload na to next day. Kahit sa FB page. Palit ng palit yung hagdan, panipis na panipis. So syempre tayo guys, mas madaling bumaba kaysa umakyat. Dati ko ilang minuto. Depende siguro sa bilis ng baba. Po. O nga pala oh. Dali. Excuse me. Yan, may kukuha na tayo dito maganda. Yung pa pala, hindi natin nakuhaan yan, no? No? So ito yung mga design nila. Ano ito, mga Station of the Cross, no? Meron doon sa taas, so nalagpasan ko na siya. Kasi mainit. Hindi natin kakayanin. Kaya kailangan pa rin natin, ingatan natin ang ating kalusugan. Ito meron pa dito sa kabila. Kuha na lang natin yung ano, no? Yung madadaanan. Kasi sa sobrang init eh. Alam nyo na. Yan. Ito yung isa. Maganda yung pagkaagawa ng ano nila, no? Station of the Cross to, di ba? So life size yung mga ano nila, statue. Itong day ito maganda. Day 1 kasi nasa hotel lang kami. Doon sa pangalan ng hotel natin? Ben? Ben? Ano pangalan ng hotel natin? Diversion 21 Hotel. So nandun lang kami mula umaga hanggang hapon. So seminar. So syempre nagbigay ng mga dagdag kaalaman ang ating mga oficiales ng DILG. Syempre maraming salamat din sa bumubuo ng liga ng mga barangay. Yan. Kala ko konti na lang. Di pa pala. So mahaba-haba pa to, no? Mabilis naman yung pababa. Syempre pababa kaysa sa paakyat. So syempre tayo guys, no? Ingat-ingat lang. Lalo na syempre sa may mga edad. Sobrang init ng panahon. Tawad. Ha? Si Kagawad ano. May ano yan eh, takot sa ano yan, heights. So at least in-experience niya pa rin, no. Ito pa. Yung nag-jogging, oh. Hindi nila talaga tinaasan kasi mas masakit sa hitayan, sa binti. No? Oo. So konti na lang. Yan. This is my beloved son in whom I am well pleased. So konti na lang, no? Konti na lang. Siyempre pag nandito tayo sa Iloilo, tong farm na to, experience mo na. Diba? Kasi wala rin kapag pumunta ka tapos hindi mo rin na-experience. Oh, konti na lang. At least natapos na namin. Meron pa palang isa dito, no? Huwag na natin palampasin to kasi pababa na naman kami. Yan.
So sulit siya guys, no? Kanina kasi nag-iisip kami. Yan. Okay. Konti na lang, at least natapos na namin. Yan. Sige lang ha, saglit lang. Okay, salamat. So ito yung unang disenyo nila rito. Yan. Yung Noah's Ark. Yan yung barko niya. Yung si ano eh. The Ten Commandments ni Moises. Yan. So natapos din namin. Salamat sa experience. Si Adan at si Eva. O nga pala guys, so kanina doon sa from the entrance, kapag hindi mo kayang maglakad papunta dito, parang pinaka second ano nila station dito. So pwede kami mag-ban. So hindi ko lang alam kung magkano kasi kami sa Liga, wala kaming bayad eh. Parang package na to lahat. So experience ko lang din. Kaya naglakad ako para makita ko yung mga ibang view. So may pool sila doon. Ito may mga kalapate. Yan, may mga ano, kasi may mga hayop dito eh na pwede kong kuhaan. Yan, oh. Sayang kasi yung punta kung hindi ko kukuhaan ng video, diba? Yung bahay kubo. Bahay kubo kahit muntik. Yan. So nandiyan lahat yung mga ating gulay. Yung kanta yan eh, diba? Ano yan? More Ilonggo Farmer. Yan yung mga disenyo dari ito. So yun na. Nakababa na ako. So kailangan ko kasing kuhaan yung mga hype dito. Yun, may mga baboy. Baboy tuloy. Sorry. Kabayo. Ito, ang ganda ng design nila rito. Yan, so dito may mga kambing. Tabi-tabi. Yan, yan. Oh, gutom na kayo? Kailan mo pumasok? Yan, yung mga paborito. Uy! Ito yung mga manok. Ito. Yan. Ito yan yun. Oh, yan. Che, ito naglapas batyoy kami. Dapat to gimaras. Oh. Yan tayo siya. Miki, mami. Alam mo yun. Oh. Palita ka muna ano, batya. Po. Palita ka lang. Charge. Ay. Charge to experience. Che. Oh. Pang-gimarasan na to. Kaso charge na sa'yo to. Oh, naudlot. Naudlot. Sayang eh. Pero nanalo naman. At least meron pa rin. Yan, balik. Good morning. So day 3 na. Uwi na. Pero mag-breakfast muna tayo. Hanggang lunch kami dito. Out kami ng 12 o'clock. So salamat sa Diversion 21 Hotel at sa Liga ng mga Barangay. Yan guys. Morning.
tayo breakfast. Kain tayo, kain. So flight namin 9:30. Dito na kami sa Iloilo Airport. Yan, nauna na kami sa mag-waiting doon. Nag-ban na rin yata yung iba. So kita-kits tayo mamaya sa Manila. Yan, boarding na kami to Manila. Manila na kami, balik na. Sa Paranaque ka pala. Tapos sa Manila. Ikot na yun sa mga. Siyempre, oh. So tapos na ang paghihirap.